what's up friends? Welcome back to my channel, and today I'm very happy and excited kasi meron akong dalawang good news para sa inyo. Ang first good news natin is malapit na tayong mag 1,000 subscribers. Yay! Thank you so much guys sa lahat ng mga nag-subscribe at of course sa lahat ng mga viewers ko na nandiyan palagi at solid na sumusupport sa lahat ng mga uploads ko. Thank you so much sa inyong lahat. At dahil dyan, ang second good news natin is magkakaroon tayo ng giveaway. Yes, meron tayong giveaway guys, and this giveaway is sponsored by AY's Essentials. Alright, AY's Essentials is a Facebook online shop owned by Tita AY Peñalba. Alright, so siya ang nag-sponsor ng ating giveaway dito sa ating video na ito. Alright, so ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga kasama sa giveaway. Alright, first giveaway natin is ito, ang pabangong Bath and Body Works. Okay, siya ay, ang scent niya is Sea Island Cotton. Yan. Yan ang ating first giveaway. And the second, etong t-shirt from Uniqlo. Fortnite to guys. Yung mga gamers dyan na naglalaro ng Fortnite, alam nyo na kung ano to. And ayan, Uniqlo. Uniqlo to sa Canada guys, ha? Hindi to Uniqlo Philippines. So galing pa to sa Canada. Ayan. Color white, and size na kinuha ko pala is medium. Alright, para lang medyo nasa gitna yung size niya. Okay? Ayan, so kaya visit nyo na guys yung AY's Essential na Facebook shop. Ilalagay ko dito. Alright? Ilalagay ko na rin sa description yung link para dun sa Facebook page. Marami siyang mga binibenta dun na mga gamit. Hindi lang mga pabango, hindi lang mga damit. Meron mga kitchenware. Lahat na doon. So, kung interested kayo, pwede kayo dun mag-visit at mag-order online. Okay? So, that's it. Alright, so today meron tayong, of course, hindi mawawala ang ating nail art video. Alright? So, after this, ipapakita ko sa inyo ang ating cherry blossom or sakura nail art design. Alright, so guys, please keep on watching kasi at the end of the video, dun ko sasabihin yung mechanics kung paano kayo makakasali sa giveaway na to. Alright, so again, before we start with the tutorial, thank you so much guys sa mga subscribers, sa viewers ko. Thank you. And itong giveaway na to, of course, ay para sa inyong lahat. Everyone is welcome to join. Okay?
Alright, so that's it for today's video about Sakura or Cherry Blossom Nail Art. Alright, so as I've said earlier, sasabihin ko sa inyo ngayon yung mechanics ng ating giveaway. Alright, so simple lang naman yung mechanics natin. First, of course, kailangan nakasubscribe ka sa channel ko. Alright? Kung bago ka pa lang or hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos. Hindi natin malalaman, baka next time meron na naman tayong another giveaway. Alright? Para makasali pa rin kayo. And then, of course, second, kailangan naka-follow and naka-like ka kay AY's Essentials, alright, na Facebook page. And third, since this video and giveaway is in collaboration with another vlogger, another YouTuber, kailangan nakasubscribe din kayo kay Emelinda Sarmiento na channel. Alright, dito sa YouTube. Yan. So, yan ang mga kailangan nyo gawin. And after that, kailangan meron kayong screenshot, of course, as a proof na nakasubscribe kayo at nakafollow sa aming mga channel and page. Okay? And pupunta kayo sa aking Facebook page na CharChar Sarmiento Vlog. Alright? Doon nyo isasend yung screenshot at mag-comment kayo ng #CharChar. Alright? At doon tayo pipili ng winner sa ating giveaway. Alright? Okay, so that's it. Thank you so much again, guys, sa mga solid subscribers and viewers ko. Okay? I hope you like this video and I hope you like this giveaway. Alright? Hanggang sa muli. Until my next video. Thank you. Bye.